Habang nadadagdagan ng ating edad, nababawasan ang collagen sa ating balat, kasama na dyan ang nagkakaroon ng kulubot. Dahil dyan nag-uumpisa na tumatanda na rin tayo. Kasama na rin ito pero sa simpleng pamamaraan gamit ang all natural ay makakatulong para sa atin. Dahil dyan nag-uumpisa yung nagkakaroon ng fine lines, wrinkles at heto nga po ang simpleng pwede nating gamitin. Ang carrots, potato, kasama ng lemon peel at yung coconut oil. Kung mapapansin nyo po dito sa carrots, kahit kaunti lamang kalahati, pwede nating gamitin. Dito nga po, kukunin ko yung malatubig at katas nito. Kasama ng patatas, kinadkad ko na rin ito kahit kaunti lamang kalahati, pwede nating kunin yung malatubig at katas din nito. At naglagay rin ako dito ng lemon peel, mas madami, mas maigi, maganda ang benefits nito para sa balat natin. Bukod sa aromang dalam mabango, ito'y napakaganda ng benefits lalo sa mga pinagsama natin. At heto na po yung katas na ating mga pinagsama-sama, napakaganda nito gamitin. Naglagay rin ako dito ng aloe vera gel, 1 tablespoon po. Ang siyang magbabalance sa mga kombinasyon na ating mga nilagay. At dito nga po ay napakasimpleng pamamaraan na kahit nasa loob tayo ng bahay, mabigyan pansin pa rin natin pangalagaan ng ating balat. At ang kagandahan dala, all natural, organic na rin ang benefits nito, lalo na pag ginamit natin, anti-aging na rin. At 1 teaspoon coconut oil na pinoprotektahan ng balat na hindi basta nagdadry, pinapanatilihin nitong moisture. Bukod naman talaga sa masustansya at masarap naman talaga itong kainin, pwede natin itong i-apply sa ating balat, lalo na ang katas na dala nito. Dahil ang carrots, naglalaman na rin to ng beta-carotene na mayaman sa antioxidant at vitamin C na pinoprotektahan niya ang balat natin lalo sa pagkatanda, dahil naglalaman na rin ito ng collagen na mas kailangan ng ating balat. Ang lemon peel naman, mayaman ito sa vitamin C na nagbibigay brightening. Kasama na rin ang katas ng ating patatas na mayaman din sa collagen, kaya perfect kombinasyon na rin ang ating mga ginamit. Ini-improve nito yung elasticity na binabawasan nito ang pagkaroon ng wrinkles sa ating balat. Maganda ang benefits ng potato. Natural exfoliate na rin ito na nagbibigay smooth lalo sa ating mga kutis. Na nagbibigay lightening at nire-reducing nito ang blemishes lalo sa ating kutis. Simpleng pangangalaga para maprotektahan ang balat natin lalo sa pagkatanda. Thanks for watching, guys!